Bilisan mo pala. This is a breathe in, breathe out. Come on. Huwag ka mag-panic, my love. What's our content for Earthquake today? magnitude 10 point something. Sobrang daming employees ng BGC area. So, dito tayo Starbucks guys. Safe na tayo, my love. Huwag ka na mag-panic. Ang bahay pa yung Paano yun? May lang pag nag-aftershock o ang layo na yung stairs. Paano na lang tayo? Oh shit. So guys, ay yung ano, mic. Oh my God. Mic. Bilisan mo pala. This is a My love, don't panic, my love. My Okay, love. breathe in, breathe out. Come on. My love, don't panic. Ang dami mo. Okay. Huwag ka mag-panic, my love. Kasi yung aftershock. What's our content for Earthquake today? magnitude 10 point something. So, I love. Ang busy. Oh my gosh, hindi pa ako naligo. Sobrang lagkit ko na. Galing pa naman akong jogging. Guys, pero pag earthquake, first thing talaga na gagawin nyo is don't panic. Like what Gabriel is doing. Third floor, kinu-close mo. Dito na parking tayo. Sa ulo. Yeah. Guys, tingnan mo yung mga tao. This is In Bgc. Evacuation area. Oh, si Kuya oh. Ganyan dapat yung outfit. May helmet dapat. Safety first, come on. Importante yung face mask. Yan. Nice one, guys. Thanks. Thank you, guys. Ano kasi guys, sobrang daming employees yung BGC area. Kaya you will see a lot of people here. Sobrang dikit-dikit pa yung building, so... May aftershock pa to, no? Yeah, usually may aftershock pa kasi guys. Kaya ano, lalabas ka talaga. I think mas wild siya. No, it depends. May chance na mas wild, may chance rin na mas mahina, pero mas delikado kasi yung first na earthquake, it could have caused damage na sa building. So yung aftershock, kahit mahina lang, it will cause more damage. Pero saan muna tayo tatambay? Actually, may tinatambayan kami dito guys sa BGC, sa Starbucks. Pwede na ba doon? Wala Yeah. na katabi na building. May katabi siyang building pero wala siyang katabing building na mataas. And dalawang floors na siya. Grabe no, may video ako nasa 40 plus seconds na ano, gumaganon yung lamp natin Yeah guys, sa kitchen. My love! You felt it? It's kanina pa. It's still there, no? Pakitin natin yung move mo. Nag-toothbrush ka ba? Nang bumangon ka? Oh no! Hindi yata eh. hindi nag-ano ako, nag-gargle ako pero hindi na ako nakatoothbrush syempre. Hindi na ako nakatoothbrush guys. Hindi na totoo, no? Sabi ko Hindi na ako nakatoothbrush. Pero nag-gargle ako, hindi na nakatoothbrush kasi syempre Buti nagising ka, no? kasi every second counts guys. Ngayon sa tinatambayan namin ng Starbucks kasi feeling namin safe doon kasi yung palibot na building is hindi matataas. Like second floor lang and all ganun. So it's safe kasi parang open area na rin siya. And 2 floor lang yun. 2 floor building yung Starbucks doon. Excuse ka lang, you just can't live without coffee. Pero kailangan rin natin ng coffee. Kasi coffee keeps me calm. Diba sabi nila yung pag nag-coffee ka, nervous ka, parang gano'n. Ako parang baliktad sa akin guys, so, yung effect ng coffee. It keeps me calm. So, dito tayo Starbucks guys. Okay na tayo, safe na tayo, my love. Huwag ka na mag-panic. Ang bahay pa yung dito. At least nag-toothbrush ako, no? Hindi ka nag-toothbrush? Nag-toothbrush ako, hello. Kasi gising ka na. Gising ka na pala nung earthquake.
pabor sa kanya guys kasi gising na siya nung nag-earthquake. So nakatoothbrush siya. So if nasira man yung building namin, yun na nakatoothbrush siya. Ngayon ako. Happy ka na nakatoothbrush ka? Oo naman. Galing ko nga akong jogging. Kailangan ko na maligo ngayon. Jogging ka din. Jogging. Oh, tingnan mo yung story ko. Saan? Diyan, sa Greenway. Tinuro ni Tito. For the Block? jogs. Nag-jogging ka? Yeah, check out my story. Alam yun ah. Kasi anong oras ka nagigising? Hindi kasi jet lag pa ako galing. Yung body clock ko guys in Europe pa. Paano yun? May love, pag nag-aftershock ko, ang layo na yung stairs. Talo na lang tayo. Pag nag-aftershock my love, hindi naman na to. Mali mo, it's too much. Hindi masisira to kasi dalawang floors lang to tapos malapad. Hindi ka sure. Sure ako my love. Yung ba alam na engineer ako? Ay, wow. Guys, bili muna kami ng coffee kasi umakyat lang kami, wala kami in order. Grabe yung pila guys sa ilalim. Nagpapanik yung mga tao sa ilalim ngayon. Sobra promise. Parang chill lang naman. Sila ba? Joke lang pala, sorry. Kaya tayo guys. So, trivia pala guys. Spam disal and tuna pandesal. Like one of our favorites here. Ito yung pinaka-favorite guys. Order iced chocolate but without whipped cream. Cafe latte. My everyday drink. Pero dati ice, diba? Pero maulan kasi ngayon guys, so hot na yung in-order ko ngayon. Nagpaalala naman ang SRMP sa publiko na patuloy na maging alerto at patuloy na nagawin ang duct cover and hold dahil posible pa rin na maramdaman ang mga aftershocks. So guys, ngayon, Intensity 3 daw. oh 3 lang nga, dito nga ano 7.5 eh. Nabasa ko kanina. Pero guys, ngayon pabalik na kami sa condo kasi feeling namin safe na. No? Sana. Feeling ko it's safe naman siguro kasi feeling ko nagsabalikan na yung mga tao. Chill na ako. Wala Yeah. na ako. Pero feeling nyo kaya guys, happy siguro yung mga ibang workers sa office. Sinuspend yung work nila. Yeah, they Kasi probably went home na. Yeah, feeling ko pinauwi rin. Lalo na yung mga sa na mataas ng building na nag-work. Parang ano lang yan guys, yung dati yung parang sa school. Pag may mga earthquake or something na parang evacuation drill, di ba? Parang sobrang happy. Hindi ko alam kung na-feel nyo yan guys, pero parang sobrang happy natin pag may evacuation drill kasi lalabas, may hinto yung klase. So feeling ko parang ganyan rin yung feeling pag nasa office ka or kung may work ka. Yung parang sobrang boring na sa work. Tapos may evacuation drill or may totoong drill. Tapos dami ka makikita ng tao sa labas. Hello, wala na. Oh, it's almost empty. I mean, it's not empty, pero diba, nawala yung mga tao dyan. Yeah, pero di ba nawala yung mga tao dyan. Kita nyo guys, nakapag-coffee na ako so I'm calm na. Oh, really? Yeah, I'm calm na. Hindi ka na Wala. mag-panic. Yeah, never naman ako nagpanik. Pwede ka na mag-toothbrush. Payo ko lang sa inyo guys, stay safe palagi. Tapos, don't panic. Kahit anong tragedy na mangyari, don't panic. Think correctly or straight. Kasi walang matutulong yung panic guys. Arturo Teruel 101. Huwag ka na magkape, tama na yan. So guys, we're back home. Yay! Yay! We're back home. Safe, see? Where's your asawa? Eto. Turi, The titty. it's so nice though. Yeah. So guys, always stay safe. Always stay safe guys and always remember to pray. And please like and subscribe. Oh, nairit pa. Bye-bye!